Okay, hello everyone. So today meron akong 6 na tips na gustong i-share sa inyo. Mga hacks or mga simple tips doon sa PowerPoint na maaring sa ngayon hindi nyo pa alam, existing pala dyan sa PowerPoint ninyo. So alamin natin ito one by one. Okay, so this is my first tip na ituturo ko sa inyo. This is insert online pictures. Now, normally, especially kung baguhan ka pa sa PowerPoint, ang alam mo is mag-insert ka ng pictures na available sa iyong device. So, kung laptop man ang ginagamit mo or desktop yung ginagamit mo. And for us to do ito, hinahanap lang natin itong insert na tab na ito, tapos select natin itong pictures para hanapin sa device na yan kung ano yung available na pictures na meron ka. So kung halimbawa meron ako dito sa downloads ko, picture ni Ivana Alawi. So, may insert ko siya dito, Tapos pwede ko na siyang gamitin. However, doon sa device mo kasi, limited yung mga pictures. Lalong-lalo na kung may mga ibang pictures ka na kailangan, pero wala siya sa desktop mo or sa laptop mo, magsisearch ka pa sa Google para hanapin yung image na kailangan mo. Hindi mo na kailangan lumabas pa para hanapin yung kailangan mong picture, pwedeng diretso na dito sa ating PowerPoint presentation. So, para gawin natin yan, puntahan lang din ulit natin itong insert, hanapin ulit natin itong picture, pero instead na this device, ang gamitin natin ay itong online pictures na option. Pag sinelect natin yan, lalabas yung iba-ibang klaseng categories na pwede mong pagpilian. Okay? So halimbawa, nagkikrave ka na sa dagat dahil matagal ka nang nakatenga sa bahay mo. So sinelect mo itong option mo for the beach. So after that, bibigyan ka ng mga listahan ng iba't ibang pictures na pwede mong magamit. So kunwari after scrolling, based on your desire, eto ang napili mong picture, okay? Kasi it resembles the white sand dito sa Manila Bay. So lalabas dito yung picture na kinakailangan mo. Okay? So you do it on your own based sa laki. I-format mo na sa pangangailangan mo kung gaano mo man yan kalaki or kaliit gagamitin. And you can select the styles that you want. Pwede mong lagyan ito ng mga borders, Or let's say this one, rounded yung mga borders. So depende sa yung appetite kung ano ang gusto mong gawin dyan. Okay? So that's how we do inserting ng online pictures na hindi mo na kailangan lumabas, pumunta ng Google or other search engines para maghanap ng pictures at isnip pa ito, So medyo matrabaho siya. Now, the second tip that I want to share with you is etong screenshots ng mga open window in desktop. So halimbawa, meron kang mga kailangan na screenshot pero naka-open yung window. Halimbawa, meron ako ditong isa pang PowerPoint o kaya naman meron ako ditong naka-open na Excel file na blanco lang pero gusto mong i-screenshot yan, ipasok dito sa presentation na ginagawa mo. O pwede mo yun gawin direkta na dito sa PowerPoint nang hindi na kailangan pumunta pa dito tapos mag-snip ka pa, gamitin yung snipping tool o kaya i-select yung print screen na icon na option dito sa iyong keyboard. So, para gawin natin yan, ganito lang siya kadali. Punta ulit tayo dito sa insert, tapos i-select natin itong screenshot. Dito, hahanapan ka ng available windows na nakabukas. So, kunwari, ang kailangan ko is yung Excel file. Assuming may mga laman yan and everything. Tapos, yun yung gusto kong i-present isama sa aking presentation. So, ayan, meron ka ng automatic na screenshot. Hindi mo na kailangan gumamit ng snipping tool or mag-print screen para i-save siya dito. So, maaring hindi mo pa siya alam sa ngayon, but now, you know. Now, the third one, etong Office add-ins. Eto, kailangan natin ng internet connection. Dito kasi sa Office add-ins, meron kang pwedeng mga magamit na mga applications na maaring hindi mo alam na nag-i-exist pala. So, para hanapin natin yan, para ma-apply, punta tayo dito sa insert. Tapos, nakikita mo itong add-ins na selection dito. Select natin itong get add-ins para maghanap tayo ng mga applications na pwede nating magamit dito sa ating presentation. So, by default, ito yung all categories at suggested for you
ng mga applications na pwede mong magamit. O kunwari, kailangan mo ng mga emoji dito sa iyong presentation para medyo magkaroon ng buhay. O pag sinelect natin yan, ayan. So, hihingan ka niya ng agreement, that you are consenting to the license terms and privacy policy. Pag sinelect mo yung continue, okay, naka-upload na dito sa iyong PowerPoint yung emoji keyboard. So, nandito siya sa insert na taskbar ba ang tawag nito? I forgot. Pero nandun yung options. Okay, pag sinelect mo yan, lalabas dito sa bandang kanan mo yung mga emoji keyboard. At nandito yung mga list of emojis na pwede mong gamitin. Mapa-smiley man yan. Okay, so you have variety of available options na pwede mong gamitin. So parang ginagamit mo lang yung cellphone mo sa Facebook or other social media. Select mo yan. Pag click mo yan, lalabas siya dito. See? O kaya naman sa mga animals, animals and natures, you can select other icons. Halimbawa, turtle. Ayan. O kaya naman pagkain, sports, activities, travel and nature, and so many selections to choose from. So that is your emoji keyboard. Okay, so you can explore this add-ins, para ma-check mo yung mga available selections na pwede sa iyo, na pwede mong i-upload dito. So meron ka ditong mga category, best apps of the year, okay, document reviewer, meron ka ditong education, productivity, okay, references, search, visualization, etc. O kaya naman, i-search mo, baka meron kang hinahanap specifically, baka lumabas naman siya. Now, yung pang-apat na tip na gusto kong i-share sa inyo is yung mga icons. Eto, hindi mo na kailangan ng internet connection. Nandito siya sa PowerPoint kahit naka-offline ka. So, saan ito hahanapin na icons? Doon lang din sa insert. Tapos, puntahan mo itong katabi ng shapes. Select natin itong icons. So, minsan kasi may mga items, may mga available features yung ating mga office applications na hindi natin alam meron pala. So, meron ka ditong iba't ibang pagpipilian, from accessibility to analytics to animals, apparel, arrows, arts, body parts, so on and so forth. So, halimbawa, nakita mo itong spider. Okay, you want to insert it. Ayan. So, bibigyan ka niya nitong icon na ito. So, o kaya naman, insert pa tayo ng ibang klaseng icons. So, kunwari, kailangan ko ito na naka-wheelchair na icon, and then it will give me this one. So, depende sa presentation na panggagamitan mo, So, you have to modify it based on your desire. Okay, so kung may gusto kang ibang kulay, this one, minomodify natin yung styles niya. May naka-fill yung color. So, it's up to you. So, that is your insert icons. Now, isa pang pwede nating magawa dito sa ating PowerPoint is makapag-insert ng videos. Lalong-lalo na kung yung gagawin mo ay office-related. O kaya naman, estudyante ka, may presentation ka for defense or for simply reporting, tapos may kailangan kang video from YouTube or meron kang ginawang video talaga dyan sa iyong laptop. So, pwede mong i-insert dito yung video mo. So, para gawin natin yan, puntahan pa rin natin yung insert, hanapin natin itong media, insert video. Now, dito, meron kang selection na mag-upload ng online video o kaya naman video on my PC. So, iselect lang natin itong video on my PC para makita ninyo kung papaano ito nangyayari. So, kung may mga available ka na videos dito sa iyong device, so halimbawa ito, meron ako dito CPA Gamer. So, okay, double-click ko and then lalabas na yan. Okay? So that kapag nag-present ka, tapos pag nandoon ka na sa slide na yan, ipi-play mo na lang, tadan, you can have that. So, ito ay isa sa mga kalokohan na ginawa ko. Ayan. Isa pa sa kagandahan niya, kung gusto mong is, pwede mo siyang i-trim. So, merong simple na trimming application. Ito, So, nandito tayo sa playback. Select natin itong trim video. Tapos, kung halimbawa, meron kang specific na
seconds or minutes na gusto mo lang i-highlight doon sa video, o pwede mo yan i-trim yung start at saka yung end. Tapos okay mo lang. Tapos after nyan ay ibibigay lang sa iyo yung video clip na related lang doon sa specific na minutes. Okay? So yan yung ating insert videos. Now, yung panghuling tip na gusto kong i-share sa inyo is yung ginagamit ko before kapag nagpe-prepare ako ng aking mga video lectures na ina-upload ko sa YouTube. So, ito yung screen recording. Before kasi, nung wala pa ako nung OBS, nung hindi ko pa na-explore yung OBS, so ito yung aking platform. So, pwede mong i-record yung ginagawa mo and then later on, export mo yan as an MP4 or as a video. So, para gawin natin yan, doon lang sa insert. Tapos, hanapin natin itong screen recording under the media. So, katabi lang malapit lang doon sa video, katabi ng audio, screen recording. Now, ang gagawin niya, hihingin niya sa iyo yung area na gusto mong i-capture. So, halimbawa, kailangan mo yung buong screen. So, nakikita ninyo itong arrow na ito. Puntahan ko lang sa top left hanggang dito sa baba. Ayan. Tapos, kung halimbawa, kailangan ko doon lang mismo, this one, itong PowerPoint na ginagawa ko, gusto kong i-record. O, i-click ko lang itong recording, tapos mag-start na yan na i-record yung ginagawa ko. So, naka-capture niya yung mga sumusunod. O, ayan. So, nag-uumpisa na yan mag-record. So, lahat ng ginagawa ko, maka-capture niya. Ayan. So, tignan natin, Pag okay ka na, pag hanggang doon lang yung kailangan mong i-record, i-up mo lang siya, lalabas siya dito, then pwede mo na siyang stop or pause at your convenience. Now, makikita mo dito, lumabas na siya doon sa current slide kung asan ka. Ito na yung ating parang pinaka-clip. So, i-play mo lang yan para ma-check mo kung ito nga yung kailangan mo. Okay? So, kung hindi man, pwede mo siyang burahin tapos record ka. So, lahat ng ginagawa ko, so makikita mo dyan, ayan. So, kina-capture mismo ng device yung ginagawa mo. Okay, so that's all for my tips today. I hope you learned something from me. And kung sa tingin niyo nakatulong ito sa inyo, pakita naman ng konting love by subscribing to my channel and hitting the notification bell para updated ka sa aking mga video uploads sa mga darating na araw. So hanggang sa muli, I'll see you around. Bye-bye!